Naranasan nyo na bang matirikan ng sasakyan at sobrang layo pa ng inyong uuwian? Naranasan nyo na ba na may bagong bili kayong sasakyan pero hindi nyo man maasahan? Naranasan nyo na ba na mataga sa presyo ng nabili ninyong sasakyan at hindi sulit ang kinahinatnan? Ang sabi ni Ryan Autodeal, may sagot daw sila dyan. Gaano naman kaya katotoo ito? Alamin natin at tapusin ang videong ito. Alright, what's up mga kabalen? Ayan, so another day, another vlog na naman para sa atin. Ayan, syempre, we always thank God for another opportunity na binibigay niya sa atin. Dahil syempre, kung hindi niya tayo gigisingin at hindi niya tayo bibigyan ng panibagong hininga, ay hindi naman tayo babangon, di ba? So maraming salamat po sa panibagong pagkakataon. At syempre, for today's video, ayan. So first time ito ulit mga kabalen, no? Kakaiba na naman itong ating i-feature ngayong araw na ito. Ayan. So syempre, I'm sure nakita nyo na rin dun sa ating thumbnail kung ano ang pupuntahan natin. Okay. So ang pupuntahan natin ngayon ay isang car dealer naman. So na-invite tayo mga kabalen para silipin ang kanilang showroom, ang Ryan Autodeal. Ayan. And syempre pagka meron tayong mga ganyang mga vlogs or mga invites, syempre kailangan nagre-research tayo. So nag-research naman ako tungkol sa Ryan Autodeals, no? Tsaka kung meron ng mga ibang kapwa content creators or influencers na nag-vlog na or nag-feature sa establishments na to. And yes mga kabalen, pakarami na. Isa na dyan si Idol Louis Season, no, ng Where in Pampanga. So ibig sabihin hindi na to basta-basta na establishment or car dealer. Established ito mga kabalen. So we're happy and really grateful na isa po tayo sa mga napili nila na i-feature ang kanilang shop. Ayan. So ito po yung mga pinaka-landmark niya mga kabalen, no? Siyempre SMT. SMT Labastagan, and then papasok kayo dito sa Panings na kanto. Ayan. So pwede naman tayong dumaan dito sa kanan kung magto-turn right naman tayo. Ayan, oh. Right lane, must turn right. So dito, kung dito ka dadaan, kung gusto mong dumaan dito, just make sure na kakanan kayo. At hindi yung gusto mo lang overtake dito sa mga nandito sa main road. Ayan. Okay, so kakanan na tayo dito ngayon. At madadaanan natin ang factory ng Panings Butong Pakwan. Ayan. Ito, Panings Butong Pakwan. So dyan ang pagawaan ng Panings Butong Pakwan. Iba talaga yung pakiramdam ng pag yung kalsada maraming puno. Hindi mo mararamdaman yung init ng biyahe. Tapos apaka-presko pa dahil malamig yung hangin dahil sa mga puno, no? So okay na okay talaga pag may puno. Kaya lang syempre minsan kaya tinatanggal dahil sa road widening. At madalas din pagka bumabagyo, malakas ang ulan, syempre napuputol yung mga branches ng puno at humahambala sa daan. Kaya maaring mag-cause din ng aksidente. Ayan. So kaya minsan ginagawa nila, tinitrim nila para hindi siya nakasagabal sa kalsada. At kung sakali man din na bumagyo or umulan,
at least 'di ba, hindi hahambala sa daan yung mga ano. Okay. So eto na. Ang dami kong daldal. We're here at Ryan Auto Deal. Ayan. So eto na tayo mga kabalen, no? So pasok na tayo at tignan natin kung ano ang na-i-offer ni Ryan Auto Deal. Okay mga kabalen, so eto na nga, nandito na tayo ngayon sa Ryan Auto Deal. Ayan, so syempre i-explore natin kung ano yung mga units nila dito, gaano ka-quality at gaano ka-reasonable ang kanilang mga prices. Ayan, so excited na ako mga kabalen, no? Dahil iba-ibang variety ang mga units nila dito, from budget-friendly prices, from mid-range, at meron din sila ng mga high-ends. Kaya naman maraming options kayong pagpipilian. Kaya let's go! Samahan nyo ako at i-explore natin ang showroom ni Ryan Auto Deal. Let's go! Ang Ryan Auto Deal ay matatagpuan sa Friendship Highway, Santo Domingo, Angeles City, near Mansfield Subdivision. Hindi naman siya mahirap hanapin dahil searchable naman ito sa Waze at sa Google Maps. Pagpasok mo pa lang sa kanilang garahe ay makikita mo na kaagad ang iba't ibang naggagandahan at nagkikintabang mga sasakyan. Wari mo'y mga brand new kung iyong titignan. Mga second-hand cars na kasing kalidad na parang galing sa kasa. Sa ngayon, may mga available silang low budget, mid-ranges, and mga pangkabuhayan FB trucks. Ang kinagandahan dito kay Ryan Auto Deal ay yakang-yaka mong makamit ang sasakyang iyong pinapangarap dahil kahit wala kang pang-cash, meron silang in-house financing na sigurado namang swak na swak sa inyong mga bulsa. At hindi lang yun. Dito sa Ryan Auto Deal, may 1-week warranty ang mga makina ninyo. Kaya goodbye ka ba at hello, tara, biyahe na. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos yan. May money back guarantee sila kung mapapatunayan na may kahit konting bangga, na lubog sa baha, fake papers at tampered mileage. Kaya naman, pag sinabing sulit ang pera mo dito, ay sobrang sulit talaga. At ito na nga mga kabalen, no? So ito ay isa sa mga bagong labas na unit ni Ryan Auto Deal, no? So ito ang Mitsubishi Montero 2020 GT. Ayan. So makikita nyo talagang napakasariwa ng dashboard, oh. Tsaka ng mga, eto, may mga naka-plastic pa nga, oh. So sulit na sulit ito. At kagaya nga na lagi natin pinag-uusapan, napakababa ng kanyang tinakbo or ng odo. Ito, 9,417 pa lang ang odo niya. So, sariwang-sariwa talaga. Sulit na sulit. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Pasyal na dito. So, ayan mga kabalen, napakarami nilang unit dito, no? Nakita nyo naman. So, meron silang mga sedan, meron silang mga SUV, mga van, at yung dalawang trucks na pangkabuhayan. Ayan. So, ikaw na mismo malilito kung anong mga units ang pipiliin mo sa sobrang dami at sa sobrang gaganda ng condition. Ayan. Pero syempre,
hindi tayo papayag na hindi natin makakausap yung may-ari. Samahan niyo ako at i-interviewin natin siya. Okay, so ayan mga kabalen, no? So nakita niyo naman kanina yung mga iba't ibang unit na meron sila dito sa Ryan Auto Deal. So they have from yung mga budget units, mid units, and meron din sila ng mga luxury. Kaya lang talaga sobrang mabenta, kaya kakabenta nga lang, sabi ni Sir Ryan. So, right now, we are very fortunate kasi makakasama natin yung mismong owner, si Sir Ryan. Ayan. So, Sir Ryan, please, batiin niyo naman po yung ating mga kabalen. Yes, magandang araw po sa inyo lahat, mga kabalen. Welcome po dito sa Ryan Auto Deal Trading Premium Cars. Ayan. Sir, napakaganda ng mga unit nito. I can attest to myself kasi nakita ko silang personal sa loob, sa labas, at yung mga iba-ibang unit, talagang fresh na fresh yung mga itsura. Yes. Ngayon, sir, bilang isang buyer, meron po akong usual question na natatanong or naiisip. Kanina po kasi yung talagang pinagmamalaki nyo is low odo units, fresh, pero second hand. So, ibig sabihin talagang quality sila and reasonable talaga yung mga prices. Yes. So, sir, as a buyer, gusto ko pong malaman, sir, saan po ba nanggagaling itong mga units na to? Bakit ang gaganda? Bakit pristine quality at hindi laspag? Okay. Nanggagaling halos ng mga unit natin through sourcing. Since nung day 1 na nag-start kami last 2019, yung mga source namin parami ng parami, then sila yung naghahanap ng mga ganyang klaseng units. So, naging kabisado nila ang mga taste ko at taste ng buyer natin na strictly mid-odo and low-odo lang ang ino-offer at ang kinukuha natin. Yan. Ayan. So, meron kayong parang sariling quality checker na nagsosource ng mga ganong level of units, mid to low-odo lang. Parang isang group kami, checking by, pag-check ng unang-una, yung unit, siyempre, tapos yung mga papel, check-in ng under chassis, engine, yan. Dumadaan sa tamang proseso na pagka-sunod-sunod. Ayun. Yan. So, ganun pala mga kabalen. So, meron si Sir ng mga sarili niyang quality checker at mga nagsosourcing ng mga ganong klaseng unit. So, maselan siya. Hindi siya basta-basta kumukuha ng mga laspag units. Kaya nga, kung kukuha kayo dito, talagang walang sakit sa ulo. Okay, sir, there is this one thing na napansin ko, no? Kasi bago pa po nyo ako na-invite dito, kilala ko na po kayo, honestly, sir. Okay. So, nababalitaan ko na po kayo and then, syempre, nagre-research din po ako. At isa sa mga napansin ko, sir, consistent po kayo. Sa pagdideal nyo ng mga clients nyo, sa mga available units nyo, paano nyo i-treat yung mga empleyado nyo, and sir, very consistent. Kaya palagay ko ito yung binabalikan ng mga clients ninyo, sir. Sabi ko nga po sa vlog ko kanina, hindi nyo na kailangan ng promotion. Kilala na kayo ng mga tao. Ang hinahabol nila sa'yo o yung gusto nilang puntahan sa inyo yung consistency ng inyong service. Yung sulit ba, sabi niya, sulit ang punta namin dito. Sulit ang nabili namin. Now, sir, the question is, what makes you consistent? Ay, nako. Thank you sa napakagandang question mo. Ito, siguro dahil true passion ko talaga yung sasakyan. Tapos yan, pag kumukuha kami ng mga unit, kasama ako, nag-check ng randomly. Halimbawa, kung 1 to 10 yung pag-check namin, every unit na check namin talaga, hindi kami nag-shortcut. So, 1 to 10, tinatapos namin yan. Doon, yun ang mga nagustuhan ng mga buyer namin. So, through under chassis, engine, interior, paint, paikot ng body, yan. So, lahat yan na-check namin every time na kumukuha kami ng mga unit. I see. So may checklist ka, sir, from body, chassis, lahat. Kailangan check lahat yan. Kasi kung mayroong bumagsak na isa dyan or hindi tumama, wala, reject. Remove na talaga, wala. Matatanggal talaga. So yun yung nakakapag-consistent kasi meron kang listahan na dapat check lahat.
Yes, Ayun. So, yun pala ang sekreto ni Sir. Kaya consistent siya. Ayan. So, yun nga. Kasi wala pa akong nabalitaan na, ay, nabili ko yung unit ko kay Ryan Auto Deal. And ilang araw ko palang ginamit. Weeks, months, at sira na agad. So, wala akong nababalitaan ganun, Sir, honestly. Kaya nga, napakasulit na dito ko kumukuha ng unit. Reasonable price talaga. Opo, ayan. So, napaka-reasonable price and pristine condition. Yes. Yun. So, ayan. So, ayan mga kabalen, no? So, narinig nyo na straight from the owner's mouth na kung paano yung sikreto niya, kung bakit napakagandaan ng mga units niya, pristine condition, reasonable price. So, for me, mga kabalen, no? Ito yung bibili ka ng second hand na walang sakit sa ulo. Hindi ka mamumblema, hindi ka titirik. Kabago-bagong bili mo na sasakyan mo, tapos tinitirik ka na kaagad. Dito sa Ryan Auto Deals, hindi mangyayari yun. Bawal ang tirik. Bawal ang tirik. Ayan. Ayan, maraming salamat po, mga kabalen. Sir, baka po gusto nyo invite yung mga followers and subscribers natin na pumasyal dito sa showroom nyo. Okay, kabalen, come and visit Ryan Auto Deal Trading Premium Cars. Open po kami daily, 7 a.m. to 5 p.m. So, daily, Monday to Sunday. Yes, wow! Yes po. Walang pahinga, sir. Kasi minsan kasi yung Sunday, family day, then kini-cater din natin, inaabangan natin yung mga family na open tayo. Yun, dun lang ang free time nila para ma-check yung mga unit. Ayun. So, Monday to So, Friday na pinaka-family talaga. bonding na rin nila ang pag-check ng unit. So, ayun po mga kabalen. Sir, thank you very much for inviting us here in your beautiful showroom. And mga kabalen, so hanggang dito na po muna. At this is again, Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Goodbye.